Pinoy Bus Driver TV. Okay, kung set, mabisita na dito. Susugun mo stop. Mabisita tayo. Hindi tayo matuloy sa set sa Pilar del Sol. Sa Pilar pala. Pupunta tayo ng Erosin, doon na tayo tataya. Mabisita tayo. Kaya shoutout na lang sa mga taga Pilar. Erosin na kami, Erosin. Dito tayo sa first stop lang. Susugon. Diversion, ayan o. Susunod dyan. Diversion. Malapit na naman dito yan, Erosin. Erosin na tayo. Karating lang yan, yung 1900. Galing Mindanao yan, Mindanao. Alas 12, media ng tanghali. 100%. Papasaya sila, papasaya. Ayan namin kung pusit tayo ng Erosin. Hindi tayo matuloy sa Pilar. Pasensya na mga taga Pilar, mga pusit. Hindi tayo magkita-kita nito. Pusit tayo na Erosin. Pusit tayo. Yan, si Bigo umanda ng Bagong Well. Sasakay lang tayo. Pagsugat tayo. Yan, aking driver. Parang kulang yung ano. Okay lang yan, tinawag tayo sa Erosin. Parking na. Parking na sa 1, 2, 3. Isang oras na biyahe dito, pusit. Diyan pa lang mga Ilabil, oh. Diyan ang Ilabil. Diyan tayo. Diyan lang kay Onson, ang ating inspektor. Yan, pugsila tayo. Dito ang ating pick up point sa Erosin. Yan yung dito. Yung Mount Bulusan. Ayan si Mr. Ronson. Ayan si Mr. Ronson. Kaso ang inip dito, grabe. Grabe, set out sa mga taga-Erosin, mga kumsit. Grabe, ganit.